guys! Quarantine vlog na naman tayo ulit, no? Recently, ang ginawa ko naman, or if meron kayong access, before that, kung meron kayong access sa high temp grease, pwede natin gawin to, no? Or pwede nyong gawin yan. Meron kasi ako nakatabi dito before the quarantine, na high temp grease. So, ang ginawa ko, yung idler bearing natin, in the long run, lumalangis-ngis yan, yung gano'n na yung tunog or squeaking sound na. So, meaning, yung bearing natin medyo nauubusan na ng grease or yan, natutuyuan na siya. So, ang ginawa ko sa akin, ang kailangan lang naman na tools, is size 14 na wrench. Yan. And 12. Yan. First off, sa 4JJ1 engine, tinanggal ko muna yung, niluwagan ko muna yung idler pulley dun sa mismong assembly dito, sa ganyan. And then next, yung sa pinakatuktok niya, niluwagan ko yan para yung idler pulley bumaba. So pagbaba niya, yung belt, matanggal mo na yan. And then continue na alisin mo na yung idler pulley. So once na maalis mo na yung idler pulley, wag niyong tatanggalin yung bearing kasi pinipress yan. Wag niyong pipilitin. May access naman yan sa likod pag natanggal niyo. So ingatan niyo lang, meron pa yan parang washer yan na malapad na ganito. Ingatan niyo lang na paghila niyo baka malaglag. So saluhin niyo lang kung may mahuhulog, at least ready na kayo. So first off, pag once na matanggal mo na yan, ang next mong gagawin, actually ang ginamit ko kailangan mo ng, kung meron kang ice pick or cutter. So kung makikita nyo dito sa video, ang ginawa ko dito sa pinaka tip ng rubber, sa gitna ng bearing, yan, minsan may red, minsan may black, yan yung mga kulay niyan pero pag metal yung nasa labas niyan, huwag nyo nang tanggalin, hindi nyo na matatanggal talaga kasi metal yan. Yung sa karamihan or kalimitan na bearing, rubber yan. So ang gagawin nyo, for example, this is the rubber or the bearing, pry nyo lang sa pinakataas and then pry nyo palabas yung rubber. Ito sa video makikita ninyo, pagka-pry ko siya, pag angat niya, yan, pwede mo nang kamayin yan, tanggalin. So kung makikita nyo sa akin, or iikot nyo yun, or kung makikita nyo sa inyo, pag inikot niya, free playing na yan. So maluwag, feeling mo may grease, pero pag tinignan mo sa loob yan, yung grease niya nasa labas na lang, hindi na actually nakaka-penetrate dun sa ball. So ayan ang niya. Ngayon, ang gagawin nyo lang naman dyan is papahiran nyo lang ng grease yan sa loob. Huwag masyadong madami kasi baka pag uminit yan, i-pop out niya yung rubber. So tama lang. And then manonotice nyo rin dyan, before, pag inikot nyo, sobrang luwag ng ikot, Ngayon, kapag after nyo nirepack, medyo sisikip siya ng konti. So, meaning, may grease kasi nasa loob yan, nakapenetrate dun sa mga balls niya. So, yan ang maganda kasi meron na siyang grease. Hindi direct metal to metal contact. Meron na siyang protection in between na grease talaga. So, okay lang yan. Kasi once na umikot talaga yan sa makina ninyo, aayos ulit yung ikot niyan and tatagal yung bearing niyo. And after niyan, since nakatanggal na yung ninyo, yung belt niyo, kung may mga special tools kayo, pwede nyo rin ma-access yung bearing sa compressor ninyo. Hindi ko na lang i-discuss sa inyo kasi baka maguluhan kayo and medyo tedious siya. Kailangan ng C-clip pliers para matanggal yung clip para ma-access nyo talaga yung pinakalabas. So, papakita ko na lang sa inyo just in case na interested din kayo at meron kayong mga gamit. Ganyan yung naging result. Ang daming kalawang yun sa loob. So, nare-restrict yung ikot niya and eventually baka masira yung motor ng compressor. So, tinanggal ko na lang din siya. Gininis ko yung bearing. Also, it also applies kung matatanggal nyo rin yung sa alternator ninyo. Medyo tedious din gawin yan. The simplest way lang talaga na access yung bearing is yung idler pulley. Yan ang pinakamadali tanggalin. So sa mga nagdi-DIY or sa mga nagpaplanong first na mag-DIY ng ganito, ito madali lang. Pero yung sa compressor,
And sa alternator, medyo tedious kasi kailangan ng special tools, and sa alternator kailangan mong buksan talaga lahat kasi may dalawang bearing yan sa loob. So, medyo mahirap kasi wala rin akong tools. Kaya hindi ko rin nabuksan. So, there. So, simple lang guys. Ayan, no? Pagka napahiran mo na ng grease yan, matatanggal yung langis-ngis. Of course, syempre, lilinisan nyo yan ng gusto, no? Kapag nilinisan nyo yan, gaganda na naman ang ikot yan, lalo na kapag naka-grease. So, kung may high temp grease kayo dyan, pwede nyo rin i-DIY yan. And also, it applies din ito sa wheel bearing sa harapan, no? Normally sa harapan mga wheel bearings niyan. Pero it requires lifter na rin or jack. And wala ako noon. So hindi na lang pag umokay na yung COVID-19 natin at makalabas, i-next natin yung pag-repack ng bearing sa yung wheel bearing, pag-repack ng wheel bearing. Ayan guys, so medyo maiksi lang to yung video natin kasi super dali lang talaga siya. Kaya DIY yan. Kung meron ka lang size 14, 12 na wrench and high temp grease, you're good to go. Pwede mong kalkalin yan. So magkano yan kapag pinagawa mo sa labas? Siguro mga 300 din yan. Ilang kilong bigas na rin yan sa panahon ngayon. So there you go guys, have fun sa mga DIY ninyo pampalipas oras, and use alcohol, keep safe, and wash your hands.